Magandang umaga mga mag-aaral. So tayo po ngayon ay nagdiriwang ng National Heroes Day o Pambansang Araw ng mga Bayani. Alam ko na marami na kayong kilalang mga bayani at alam niyo kung bakit sila magiging bayani, pero palalimin pa natin ang ating pagkakaunawa sa pagiging bayani. share ko po ang aking screen. Marahil ay nakikita nyo na. Yan, equal we'll screen natin. Yan. So, National Heroes Day, ang ating pong tema ngayon ay Kabayanihan ng Pilipino sa Panahon ng Pagbabago. Okay. So, ano nga ba ang kabayanihan? Ang unang tanong, ano ang bayani? At ang ikalawa ay sino ang bayani? So alam ko na marami kayong nalalaman tungkol sa pagiging bayani, kung ano ang pagiging bayani, kung sino ang bayani, at marahil ay marami din kayong uh, matutukoy na mga bayani sa panahong ngayon. So kung ating titingnan ang etymology o pinagmulan ng salitang bayani, sa wikang katutubo, ang bayani ay sinasabing nagmula sa salitang bagani. Bagani o ang kanyang kahulugan sa Tagalog ay mandirigma o sa Ingles ay warrior. Ano po? Pero sa isang artikulo na sinulat ni Esteban de Ocampo, ang pamagat niya ay sino ang pumili kay Rizal bilang pambansang bayani natin at bakit? Kasi maraming nagko-question kung bakit si Rizal ang pambansang bayani samantalang hindi siya naaakma sa kahulugang Pilipino ng salitang bagani o mandirigma o isang warrior. So tiningnan ni Esteban Diocampo ang katangian ng mga ng bayani ayon sa Webster Dictionary. At ayon sa Webster Dictionary, ang una daw katangian ng bayani ay una tanyag. Ibig sabihin sikat. Ibig sabihin kilala. Dalawa, may kahangahangang papel sa natatanging pagkilos. So ano ang papel ng isang bayani sa natatanging pagkilos? So dahil ang pinatutunguhan niya ay si Rizal, so ang natatanging pagkilos ay ang ng propaganda na nag-resulta sa revolusyon. Ano ang kahangahangang papel ni Rizal? So ayon sa kanya, si Rizal ay may mahalagang papel sapagkat siya ang nangunguna sa ng propaganda. Ikatlo, may pambihirang katapangan at matiisin sa paghihirap. So ibig sabihin, matapang, may lakasan loob at handang magtiis. Ikaapat, e, pagkamatay ay dinadakila ng sambayanan dahil sa katangitang paglilingkod sa isang katauhan. So yun, yun ang pinakahuli. Dapat patay na sapagkat sa totoo po, hindi po natin may tanghal ang isang tao natunay na bayani hanggat hindi pa natatapos ang kanyang buhay sapagkat maganda man ang kanyang ginawa sa sambayanan kung sa isang araw ay eh bigla siyang may nagawang pagkakamali maaring matabunan ang kanyang kadakilaan ano po okay nananatili pa rin tanong si Rizal si Bonifacio ito po ay lumang-luma ng tanong, gasgas ng topic, gasgas na issue na pinagtatalunan. Sino nga ba ang pambansang bayani? Sino nga ba ang pangunahing bayani? Si Rizal ba o si Bonifacio? Ang sagot ko po dyan ay pareho po silang pambansang bayani na merong mahalagang ginampanan sa ating kasalisayan. Una, si Rizal ang nagmulat sa kaisipan ng mga tao. Ano naman si Bonifacio? Si Bonifacio ang nanguna para kumilos ang tao. At mahirap pong pakilusin ang mga tao kung walang matibay na kaisipan para sila kumilos. So, ganun din mahirap naman na puro lamang tayo kaisipan at walang mangunguna sa pagkilos. So in other words, sa isang salita Sinasabi po natin na ang dalawa ay magkatulong, ano? Ang dalawa ay magkatuwang at doon natin utang sa kanilang mga ginawa ang kung anong meron tayo ngayon. So wag na po nating pagtalunan kung sinong mas dakila, si Rizal ba o si Bonifacio. Ang ating isipin, sila ay magkatulong para sa pagtataguyod ng bansa. Nagbabago ba ang konsepto ng pagkabayani? O, sabi nga natin, yung naunang uh, binigay ni Esteban Diokampo Ocampo base sa Webster Dictionary, number one, ikaw dapat ay ano nga, tanyag, kilala. Ano? Ikaw ay may mahalagang uh, mahalagang ginampanan sa isang natatanging pagkilos at kung ano-ano pa. So yun ang pamantayan nila noon. Ngayon, noong March 28, 1993, si President Fidel V. Ramos ay nag-issue ng executive order. Ano ang sinasabi ng executive order? Nagbuo siya ng National Heroes Committee. The main goal is to study, pag-aralan, tingnang maigi at magkaroon ng Filipino national personages or heroes magkaroon ng listahan sino ba talaga ang mga pambansang bayani in appreciation of their sterling character and exceptional contribution to the country so sino ang pambansang bayani ano ang batayan ayon sa uh, executive order number no. 75 ni president Fidel V. Ramos at ito ang isinet niyang criteria ano po? So number one, ang pambansang bayani daw o ang bayani ay dapat ay may konsepto ng pagkabansa. Ano po? Ano ang bansa natin? Bansang Pilipinas. So siya ay may konsepto ng pagkakaroon ng bansang Pilipinas at siya ay naghahangad ng kanyang kalayaan ang bayani daw sa ikalawa ay yung nakatulong sa sistema ng ating buhay na sa sistema ng kalayaan para magkaroon ng kaayusan ang ating bansa. So yun po ang ikalawa. Ang ikatlo ay yung nakatulong sa pag improve ng quality of life and destiny of the nation. Niyon paano niya natulungan na mas isaayos ng mga Pilipino ang buhay at ang kahihinat na ng bansa. So yun yung ayon sa executive order. Tumigil. Ayan. So ano uh, so kung na natin, pwede ba tayo maging bayani ngayon? So una, kaya nga tayo ay may araling panlipunan sa paaralan upang magkaroon tayo ng kaalaman, magkaroon tayo ng kasanayan, magkaroon tayo ng uh, magandang pananaw sa konsepto ng ating bansa. Ano yung kontribusyon natin bilang mag-aaral? pwede ba tayo maging bayani? Anong naitutulong natin? So makikita natin merong mga tao na uh, nagsisikap sa kanilang pag-aaral, nagsisikap para makatuklas ng kung ano-anong bagay at maaring ang ganyang gawain ay bahagi ng kabayanihan. Ang sunod, nagdagdag siya ng additional criteria a hero is part of people's expression. Ano ibig sabihin nun? Hindi ka naman pwedeng maging bayani kung ang iyong salubin, ang iyong ginagawa, ang iyong pinaglalaban ay hindi popular o hindi parte ng pangangailangan ng ating bansa. Kasi dapat yun, uh, ang iyong buhay, ang iyong ginagawa ay ma-internalize at maintindihan ng mga tao lalo na ng kabataan. So ibig sabihin, kaisa mo ang bayan sa iyong ginagawa. Ang sunod, iniisip mo ang kapakanan. Iniisip mo ang hinaharap. Ang iyong hinaharap, ang hinaharap ng sambayanan at higit sa lahat ang future generation o ang mga kabataan. So, ibig sabihin, kung ano man ang iyong ginagawa, kung ito man ay inventor, kung ito man ay uh, sa sports, na naiisip mo, ako ba'y makakatulong sa future generation? The choice of a hero involves not only the recounting of an episode or events in history, but the entire process that made this particular person. So, ibig sabihin, holistic. ano Recounting an episode or event in history. Ikaw ay bahagi ng kasaysayan at ikaw ay bahagi ng bahagi ng proseso ng iyong pagkatao ang pagiging bayani. So ngayon, kung titingnan natin sino ba ang mga tinuturing na bagong bayani. So meron ako dito ng dalawang example. Ano po? So tingnan niyo yan. Si Sajid Bulig. O kita niyo, hindi siya popular. Hindi siya tanyag. Hindi siya kilala o pwede nating sabihin siya ay nakalimutan na. Ano? Pero makikita nyo yung executive order ni President Ramos hindi naman sinasabi doon na kailangang ikaw ay tanyag. Kailangang ikaw ay kilala. So ano bang ginawa ni Sajid Bulig? Siya ay bata. Hindi naman batang bata. Kundi sa kanyang teenage years as Boy Scout of the Philippines siya ay sumagip ng walong kapwa niya bata sa pagoda. Ano pa yung pagoda? Yung pagoda kasi, yun yung uh, festival sa, baha, sa isang uh, bahagi ng Rizal Province yata, kung hindi ako nagkakamali, or Bulacan, somewhere there. Na sila'y nag, palutang ng isang pagoda, siya isang balsa na may design na parte yun ng religious or fiesta celebration. So dahil ang pagoda ay very crowded and overloaded, tumagilid ang pagoda hanggang sa siya'y tumaob at maraming mga bata ang nakatakdang malunod ng mga panahon yun. Pero sa tulong ni Bulig, nasagip niya ang buhay ng walong kapwa niya teenager. Sabi ng kanyang kaibigan si Celestino, tumigil ka na ng pagbabalik-balik sa pagoda para isave ang kapwa bata. Pero hindi siya tumigil at ginawa niya ang kanyang makakaya para masagip ang kapwa niya bata. Kinabukasan, nung lumutang na ang mga bangkay, kasama si Bulig sa mga namatay at ang kanyang pagkamatay, so makikita natin, siya ay nagbuwis ng buhay para masagip ang buhay ng kapwa niya bata. So makikita niyo, marahil kayo ay member din ng Boy Scout, ano? O kahit hindi kayo Boy Scout, pero makikita niyo na may mga taong pag nagkaroon ng pagkakataon na gumawa ng mabuti hindi lang para sa sarili kundi para sa kapwa, para sa bay bayan, ito ay isang uri ng kabayanihan. So yan si Sajid Bulig. Hindi na siya kilala, hindi na rin pinag-uusapan ang Pagoda Tragedy, pero nananatiling siya ay bayani ng Pilipinas at bayani ng Boy Scout of the Philippines. Okay. Ang sunod ay si Dr. Jerry Ortega. So sino si Dr. Jerry Ortega? Siya ay isang aktivista, journalist and politician. Siya ay veterinaryo. Ano po? So, ano ang kanyang advocacy? Siya ay kontra sa pagmimina. Bakit siya kontra sa pagmimina? Sapagkat ang minahan, siyempre po, yun ay naghuhukay sa lupa at maaring ikasira yan ng ating likas yaman. Masisira ang bundok, masisira ang lupa, pwedeng magdala ng pagbaha So, noong 2010, siya ay kumampanya para magkaroon ng 10 million signature para tutulan ang minahan sa Palawan. At yun ay para sa kanyang advokasya na kontra sa pagmimina para sa kalikasan. Ano? So, sa hindi inaasahang pangyayari, siya po ay binaril sa ulo at namatay. So bakit siya binaril? Dahil sa kanyang advokasya. So makikita nyo po na ang dalawang ipinakita nating uh, bayani ng bagong panahon ay naiiba sa mga una. Bakit? Sapagkat una, iba ang panahon ngayon. Iba ang panahon noon. So noon, maraming panahon para magpakabayani kasi meron tayong mga kolonyalista. Ano, meron tayong mananakop at ayaw nating magpasakop. Pero sa ngayon, hindi na ganoon ang sitwasyon. So sa ating mga ginagawa, ginagawa natin ang ayos at tayo'y uh, tumutulong sa kapwa, iniisip ang kapakanan ng mamamayan. Pwede rin tayong maging bayani. Kailangan ba dagli ang mamatay? Hindi naman. Nagkataon lang na ang dalawang naibigay kong example ay naging highlight ang ng kanilang kabayanihan ang kanilang pagbubuhis ng buhay. Okay. So yan po ang makabagong bayani ng bagong panahon, ano? So makikita nyo, nag-iiba ang estilo, nag-iiba po ang sistema, nag-iiba po ang kondisyon para maging isang bayani. So, ang ibig nating sabihin dito, hindi lang sila ang bayani, ikaw o tayong lahat pwede rin maging bayani. So, sino ba ang tinata tinuturing nating icon sa kasalukuyan na maaring maging bayani? Inuulit ko po, magiging pinal ang kabayanihan ng isang tao kapag siya ay namatay. Ano po? Pero hindi ko sinasabing dapat mamatay na kayo ngayon para maging bayani, ano? Ang sinasabi ko po, pwede na kayong maging gumawa ng kabutihan, gumawa ng kabayanihan, pero yan ay tanging maideklara lamang ayon sa executive order ni President Ramos pagkatapos ng iyong uh, pag, pagkatapos ng iyong buhay. So, nangunguna na diyan, siyempre pinakasikat ngayon si Carlos Yulo two time Olympic gold medalist ano So icon na 'yan ano makikita na lagi natin 'yan si Carlos Yulo sino ang kauna-unahang nakadalawa hindi lang uh, alam niyo yun, hindi lang isa ha isang uh, pagsali niya sa Olympic ng 2024 dalawa agad ang nakuha niyang Olympic uh, Olympic gold medal Okay ang ikalawa si Manny Pacquiao. Kita nyo naman, si Manny Pacquiao ay 8 Division World Champion. So, dinala niya ang pangalan ng Pilipinas sa larangan ng boxing. Ano? Dinala niya ang pangalan ng Pilipinas hindi lamang sa bansa kundi sa ibang bansa at kinilala ang bansa dahil sa husay ni Manny Pacquiao sa pagiging box boxer. So, ibig sabihin, nagkaroon ng impact ang kanyang ginawa sa bansang Pilipinas. Ang sunod, marahil hindi niya siya kilala. Siya si Tony Miloto. Sino po si Tony Miloto? Si Tony Miloto po ang founder ng Gawad Kalinga. Ano yung Gawad Kalinga? Ang Gawad Kalinga ay nagbibigay ng libreng pabahay sa mga mahihirap. Ano po? At ang kanyang ginawa ay malaki ang naitulong, malaki na yung bag sa ekonomiya ng bansa, sa source sa socio-economic condition ng mga mahihirap sa lungsod. Ano po? So nag uh, siya ng tulong sa kanyang kapwa may kaya na mag-donate, mag-donate ng lupa, mag-donate ng materials, mag-donate ng labor at pagkatapos makabuo sila ng bahay na siyang magiging tahanan ng mga mahihirap nating makakababayan. Ang ikaapat, marahil hindi nyo rin siya kilala, si Efren Peña, Florida. Siya po ay kilala sa kanyang kariton classroom. Siya po ay may mataas na pinag-aralan, subalit uh, inilaan niya ang kanyang buhay para turuan ang mga bata, lalo sa mga squatter area, daladala -dala ang kariton, naroon po ang kanyang mga materials sa pagtuturo para ang mga bata ay matutong bumasa, matutong magsulat. At siya po ay kinilala, katulad ni Tony Miloto ng CNN, Catholic News Network, bilang modern day heroes. Ano po? So ang tawag sa kanila, CNN heroes. And then ang uh, ikalimang halimbawa ay si Lydia de Vega. So kinikilala siya bilang Asia Sprint Queen dahil noong panahon niya, siya po ang Pilipino o siya po sa Asia ang pinakamabilis tumakbo. So ibig sabihin siya po ay isang manlalaro na nagdala ng uh, karangalan sa bansang Pilipinas at uh, inaasahan po siyempre ng mga pamamayan na sa darating na araw sila ay tatanghal na tunay na mga bayani. Gayun man, sino ba ang ating modern day heroes? Wala pa silang pangalan. sa pagdiriwang po ng National Heroes Day ng 2024 sa speech ni Pangulong Bongbong Marcos, kanyang kinilala kung sino daw ang mga modern day heroes. Sino daw yun? Siyempre ang ating mga sundalo. Isama na po natin dyan ang mga kapulisan. Bakit? Sila ay laging naririyan sa harap ng araw-araw nating ginagawa, nagtatanggol sa bayan, tumutulong sa bayan. Yan po sundalo mga pulis. Sunod, health care workers. E, eh, kita niyo naman ang ginawa nila nung pandemic. Ano po? Sino pa? Overseas Filipino workers. Ano bang ginagawa ng overseas Filipino worker? Siyempre, sila ang tumutulong sa kanilang mga pamilya sa pamamagitan ng pag katrabaho sa abroad. Yan po'y malaking sakripisyo pero ginagawa nila yan upang uh, matulungan ang kanilang pamilya at ang kapwa Pilipino. Mga ordinary laborers, mga nakikita niyong magagawa, nagagawa ng karsada, nagagawa ng bahay, hindi po nila ginagawa yan bilang aliwan kundi sakripisyo para matulungan ang kanilang mga pamilya. Educators, o kilala niyo na yan ang inyong mga guro. Alam nyo, kahit madami silang kinakaharap na suliranin, kahit marami silang makakulit na estudyante, pilit pa rin nilang ginagawa ang kanilang mga tungkulin. Ang mga journalist, ang mga mamamahayag na nagbibigay sa atin ng impormasyon kung ano ang nangyayari sa ating bansa at sa labas ng bansa. Ang mga farmers, syempre, kung hindi sila magtatanim kung uh, kung hindi sila mag-aalaga ng hayop mahihirapan tayong kumuha ng ating uh, pang-araw-araw na pangangailangan sa pagkain. Ang fisher folk, ang mga mangingisda at ganun din ang Pilipino athletes. So yan po yung kinilala bilang modern day heroes. Wala silang pangalan. Pero collectively Ah, sila ay tumutulong para sa kaunlaran at pagtataguyod ng ating bayan. At kayo rin. Bakit? Kasi kayo rin ay maaring future soldiers, future healthcare workers, future overseas Filipinos, future laborers, future educator, future journalist, future farmer, fisher folk, and Filipino athletes. So, mga bata pa, kayo mga mag-aaral, ano? At pagdating ng araw, maaring ma-highlight ang inyong ginawa. Makatulong kayo sa bayan, maging dakila ang inyong uh, sinimula, sinimulang advokasya at maging dakila ang kanyang resulta para sa bansa at kayo rin ay maging bayani. So sino ang bayani? So nabanggit ko na, ang bayani na nakipaglaban sa mga uh, kolonyalista, ang bayani na naglaban para sa ating uh, kalayaan, ang mga bayani na nag natumulong sa kanyang kapwa para sa ikabubuti ng bansa at ang mga bayani na ngayon ay nagsisilbing uh, katulong ng ating pamahalaan ng ating lipunan para paunlarin ang bansa. At sino ang susunod na bayani? Ang susunod na bayani ay kayo. Bakit kayo magiging bayani? Sapagkat kayo ang inaasahan ng ating bansa para sa bagong henerasyon. Kayo ang magtataguyod ng ating bansa. So, kaya magbunyi kayo at kayo ay magpatuloy sa inyong ginagawa at buhayin ang pagiging bayani sa ating mga puso at isipan at darit, darating ang araw, kayo rin ay kikilalanin ng ating bansa, ng ating lipunan. Ano po? So yan lamang po ang aking maibahagi para sa pagdiriwang ng National Heroes Day. Magandang umaga po sa inyong lahat at sana magpatuloy po tayo sa ating mga dakilang mithiin at gawain araw-araw. Marami pong salamat. Ito po ang inyong uh, education program supervisor sa Araling Panlipunan ng SDO Batanga City. Marami pong salamat.